Hello po, God bless all po sa ating lahat. Huwag niyo pong kakalimutan mag-like, mag-comment, mag-share o pindutin ang notification bell, yung all po para lagi po kayong update sa mga ginagamot ni Apo Andy. At sa mga kulang, barang, exorcist o anumang mga sinasaniban at saka yung mga hinihilot po para lagi po kayong update. At God bless all po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa inyong mga nanonood. God bless all po sa inyong pamilya. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo. Salamat po. Ganyan mo lang. Ayusin ko lang. Sige. Ready tayo. Umpisa tayo. Ayusin ko muna yung katawan. Ganyan. Start mo yung paa mo. Yan. Para mawala lahat ng sakit mo. Wala naman ang sakit mo at ulo mo, di ba? Ayusin ko lang yung ugat mo. Duwende puti lang to. Ayaw mo yun, meron kang kasama duwende. Wala naman nawain natin siya. Mabait siya, mabait lang. Siguro lagi ka nakikita niya sa bukid kasi pasmata kamay mo eh. Nagbubukid ka ba? Baka nakikita ka niyan. Pero hindi ka yata napapagod, di ba? Relax lang. Hindi ka na maayos. Hindi nagsala. Relax lang. Pinag-rito na ka lang, loko. Alay. Mamaya, gaganyan din kita. Hindi pa tayo tapos. Alam mo, tapos na tayo. Relax. Relax. Rito, Ganito. Yan. Tapos yung paa. Pitimin na lang pa ako. Hindi. Yan. Yan. Ganyan lang. Relax. Sunod na katawan mo. Sunod lang. Sunod. Sunod lang. Tayo. Mother ka nga na. Ganun talaga yan. Ipit lahat ang ugat niya eh. Awak. Yung tumastik na. Upo. Ulit. Nawala na. Yan. Step na katawan. Wala na. Wala na. Oh, wala na. Okay na. Okay na yung hangin. Wala na. Wala na. Straight. Okay. Tumalaw na. Nga, 3 beses. Inhale, exhale lang. Ano pakiramdam? Sa ulo? Wala na sakit. Wala na rin to. Yung sikmura mo. Tingnan mo. Hangin. Tingnan mo kung nagbabago. Huminga ka na 3 beses. Kumuha ka ng hangin sa ilalim. Umigop ka. Yan. Inhale, exhale. Lakasan mo. Dahan-dahan lang ang buga ng hangin. Palabas. Ano? Nawala yung sakit ng tiyan mo? Pati ulo mo? Okay lang yun. Kaya lang ha. Dadasalan pa kita. Duwende. Duwende, dumayo ng Pampanga galing Tarlac. Sinamahan ka. Di ba hindi pati yan eh. Biglang umit yung stick kaso hindi ko siya maano. Hindi dati pwede hindi ko naman niya sinasaktan eh. Pag hindi kasi sinasaktan, hindi kami nag-ano, pinapumahal lang. Nainitan sila sa loob ng katawan mo kaya may dasal na kasi kaya umalis agad. Hindi na sila pwede tinatawag sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ano paramdam? Ngayon, nanlamig ka? Ha? Parang ano? Hoy! Nanglamig ka ano? Hindi naman sa katulad mo.
Hindi na masakit balakang, ay balakang mo, sikmura mo. Tiyan mo, hindi na. Pati dito mo. Wala na, taas mo dalawang kamay mo. Ikaw gumalaw sa sarili mong katawan. Kahit anong direksyon. Ilagton. Tumayo ka, kung anong pakiramdam mo. Wala na. Wala na po. Okay na. Salamat sa Diyos. Lagi magdasal. Okay na yan. Ako nga. Alam mo na din. Maraming salamat po sa panonood. Sana nagustuhan niyo po sa paggagamot sa spiritual. At God bless all po sa ating lahat. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel ni Andel Ortiz. At nakatalaga po ako sa exorcist kulang barang o mga elemento. Hindi po ako nakatalaga sa paghuhula. Maraming salamat po ulit at God bless all. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo.